What's up planet? Good morning. Araw ng Sabado ngayon at ngayong umaga recovery ride lang tayo dahil dalawang sunod-sunod na trail yung ginawa natin, tapos kahapon lang tayo medyo nakapagpahinga. Ngayong araw susundutin lang natin, but anyway, yung rides na to nagyaya din ako ng ibang mga friends natin sa Facebook page, mga nagpa-follow sa atin sa ating Facebook page, sa YouTube channel. So nagyaya ako sa kanila kung sino yung gustong sumama. At ayun, meron namang mga nag-response. Ano lang to, short trail lang to. Siguro dito din kami mamaya dadaan. Ito yung ruta namin, pupuntang bayan ng San Miguel. Tapos from bayan ng San Miguel, maghahanap na lang ng ibang ruta doon. Baka yung ibang mga kasama namin merong alam na pwedeng pang short trail. Sobrang lakas ng ulan kanina. Actually mula pa kagabi umuulan na. Ayun. Pero ngayon medyo okay na. So nag-decide pa din kami na tutuloy. At usapan namin, actually ako yung nag-set ako na 5:30 yung meet up namin dito sa may Vista Mall, kasi yung iba manggagaling pa sa Haro. Hindi ko na sure kung ilan kami lahat. In-invite ko rin yung isang vlogger, faceless biker ba o faceless rider. Matagal na kaming nagpa-plan na ride, pero ngayon pa lang matutuloy. Manggagaling pa sa doon sa Haro, sa Metropolis. Malamang nandito na yung mga yon at ako na naman ang late. Update ko na kayo mamaya kung anong kalalabasan ng ride natin ngayon. At taasan na naman, huwag nang umulan. Pero maganda rin kasi yung panahon. Napapansin ko ng mga umuulan siya pag tuwing hapon or di kaya sa gabi or sa madaling araw. Tapos sa umaga naman sobrang init. So malamang ito yung magiging panahon natin ngayon. Or mas maganda nga siguro kung magiging cloudy na lang. At least ba hindi mainit. Pero andyan na, kitang-kita na yung sunrise. Medyo malayo din pala itong Vista Mall sa area ko. Kala ko pa naman, in-underestimate ko. Kala ko makukuha ko ng mga 5 minutes. Layo pala. Dito na tayo sa Vista Mall. Wala pa yata yung mga rito kasama natin. Dami ng bikers ngayon. Kala ko late na ako. Sa mga nagtatanong pala dyan, kung kasi meron mga nagko-comment, tatanong about sa bike ko, kung anong klaseng bike meron ako, anong bike yung gamit ko. Yan, ito yung bike ko. Binili ko siya ng build bike na siya kasi bago lang tayo sa bike. Wala tayong alam. Hindi natin alam kung anong magandang specification ng mountain bike. Basta bumili lang ako ng parang entry level, pwede nang mapang trail. Yun ang sinabi ko sa tindera Sabi ko, bigyan mo lang ako ng bisikleta na pwedeng pang trail. Kaya yan, ito yung binigay niya sa atin. Phantom 701, naka 1x11 na Shimano SLX na siya. Tapos the rest puro Phantom na yung parts na. 27.5 medium yung size ng bisikleta natin. So ito yung ginamit natin sa lahat ng rides natin. Base sa mga experience ko sa pagbabike, actually 5 months pa lang akong nagbabike Yun nga, mahilig ka sa trail. Tapos parang discover ko na kulang yung bisikletang gamit natin, especially sa mga downhill, which is yun yung paborito nating part sa pagbabike. Naisip ko na baka magbibuild na rin ako ng medyo aggressive type na bisikleta. Gusto ko magkaroon nun para yun yung gagamitin natin pag umakyat tayo ng So ngayon na nagka-canvas pa lang tayo, meron akong napiling frame. Tatanong na rin tayo ng mga component, kung ano magandang component dun sa napili natong frame. Hindi ko muna isasabihin sa inyo kung ano yung frame, pero siguro gagawan ko na lang ng video yung pag-build natin ng bike. So yun lang, ito yan
pala yung napalitan ko na rito, ito. Pinalitan ko ng medyo maikli. Mas gusto ko nga mas maiksi pa eh. Pero yung stock niya kasi rito 100 mm yata yun. Ay, sobrang haba. Maraming nagsasabi na pag yun nga, pag sa mga downhill dapat maano lang, maiksi lang yung stem. So pinalitan ko. Unfortunately mahaba pa rin yung pinalit. Okay na siya compare dun sa ano, sa previous. Tapos ito rin, yan, pinalitan dati ng pedal saka ng crank. Yan pa lang yung pinalit ko dito. Pero siguro later on babalik ko rin yung stock na pedal saka crank dito, dahil itong group set natin na yan, ito yung gagamitin natin, lilipat natin sa pinaplano kong bisikletang buuin. Kaya yan lang yung bisikleta ko. Ito na yung sagot ko sa mga nagtatanong dyan. Habang hinihintay natin yung mga kasama natin, yan, short bike check lang tayo sa bisikletang ginagamit ko. At siya nga pala, update lang tayo. Meron na pala tayong personal sticker. Yan, BFPP. Pamimigay natin to sa mga kapwa natin rider na makakakilala sa atin or mamimit natin sa trail or sa road. Hindi siya glossy. Pinili ko kasi to, tinry kong, sabi ko subukan nating i-matte. Matte yata ang tawag dito. Kaya parang papel lang siya. Pero actually sticker siya, waterproof din naman siya, kaya kahit na umulan hindi siya masisira sa ulan. Kaya pag tinignan mo siya, yan, parang luma, parang papel. So yan, pag dinikit mo, yan ang itsura niyan. Nagpagawa tayo ng mga 100 piraso yata. Pag naubos yan, papagawa ko ulit, pero siguro yung yung glossy na, yung katulad nito, kasi mas maganda to yung yan. Ang tagal na to, ilang beses na rin naulanan to, pero bago pa rin, hinuhugasan, hindi siya natitinag. Gandang klase yung unlike dito, hindi pa naman na-try na maulanan to eh. Ayan, pag nagkakasalubong tayo sa mga sa mga trail o sa kalsada, ayan, pamimigay natin to. Meron ng paparating, ito na yata si May. Ito yung babae na sasama sa amin. At meron na rin kasunod. Ito na siguro si Faceless. Ay, hindi pala. Ang laking gulong Kala ko yun na yung kasama ko. Hindi pa pala. Ito yung dalawa. Ito na yata yung kasama natin. Ito na yung si Faceless saka yung tropa niya. Wala pa si Ay pa si May. May. Naka-ride ka na kagapon? Nag-ride ka mo kapon? Why pa? Bago lang ganay ko pabalik. Why nyo siya nagyan? Why man? Kabalo ka. Kabalo ka. Pinag-vlog ko din na naog ko. Kabalo ka man galing mamanday. Ano to? Ay, bumba? Ha? Kasi nagagi sa shortcut kay gabi lutak ko. Hindi ka nagagi. Dito sa Ford yung libot ko. Sa? Sa Ford. Nag-highway ka? Wakas, dito na kami. At apat lang kami. Isang babae, 2 lalaki. So, short trail lang kami. Hanap lang kami ng trail na pwedeng madaanan. Going to San Miguel, dito sa likod. Nakakadto ka na, Day? Din? Silver lang So dito kami ngayon sa may likod ng Camellia Home, Sabana Subdivision, going to San Miguel. Tapos siguro pagdating San Miguel, plano na lang kami ulit kung saan pa pwedeng mapuntahan na ibang mga trail. Dito na kami ngayon sa may likod ng San Jose, San Miguel.
Morning. Dito kami lulusot sa dating pinuntahan ko, dun sa may hanging bridge. Tapos try nating lumusot doon papuntang Kadagmayan Sur, papuntang Cabatuan Road, paikot ng San Miguel. Ayun, para isang ano na lang, isang routine, isang loop. Ay Dirio, pag-utom lang ito. So yan, ito yung mga kasama natin. Yung una si Paulo, tropa ni Faceless. Ito si Faceless, ito yung sa sinusundan natin. Ito yung may YouTube channel at page. Tapos yung babae, si Mayan, beginner din sa pagbisikleta katulad ko. Kanami, kahuni ka, ano mo ba? Ka-hubs na siya ng kahuni mo na, no? Ara ano na siya? Hubs? Hubs ang week. Sa ako niya wala na, oh wala. Upgrade na siya. Pag-upgrade din na kalinin mo? Nakaano na sa mo, 3 post. Oo. Ang nakakita na. Lalagabit mo siya. Lalagat ko niya. Kaya pang mo muna niya, no? Oo, kapaw to. So ayan, nakalagpas na kami ng highway ng Alyusan. Tapos pumasok ulit kami dito sa may irigasyon na daan na papunta doon sa may hanging bridge na papunta na ng Cabatuan. So doon na may labas natin. Tapos para pagpabalik, balik tayo bayan ng San Miguel, daan kami sa Arascaldo. Siguro familiar sa inyo yung mga daan na to dahil nakita nyo na to sa mga vlog ko, dahil ilang beses na rin tayo nakapunta rito, nakadaan dito. Ito kasi ngayon gusto lang din nila ma-experience yung mga trail na nadadaanan natin. Yan si Faceless, marami na rin nabiyahe yan, sila ni Pau. Pero dito yata may part na napuntahan na nila, may part na hindi pa sila nakapunta. Maganda yun, at least malaman nila na yung mga ruta rito. Tayo dumadaan, pero dito tayo ngayon dadaan. Sa Jaged. Ano mga gilaang? Gilaang. Yan, malapit na tayo sa may hanging bridge. Gustong gusto ko rin yung part na dito, tapos bigla kang aakyat sa hanging bridge. Una tayo para makuha na natin ang sito. Ay, nakarecord yun. Nga na, no? Mag-trip gas battle scar na. Kalain man nga ka-bike nga wala gas-gas, base masiling sila nga wala mo gina-bike. So change plan kami. Instead na lulusot sana kami ng Kadagmayan Sur, ginawa namin lusot na lang kami dito sa may San Miguel Cabatuan Road. Punta muna kami ng bayan, mag-Rascaldo lang kami sa Chings. Tapos pag-uwi, sabi ni Faceless, doon daw kami dadaan. Pawala ta, pabanwa na ta. So Cabatuan, San Miguel, lapit na sa bayan. Dire na ta ka magyo, magpuli. So, ano na siya? San Miguel na banwa na ta. Ano na ganun nga? Cabatuan. May mga dala na nga pasulod pa Kadagmayan. Mayari. Oo, amo na ang lusot na dito. Dito lang sa Uluunhan na may mga pasulod na to. Pero nakagyaman na rin siya. Oo, ang ibang nga dala nagyan ko na nada. Pero wala ko na to katultol bala ka ano. Ka ginasiling mo ng pine tree. Amo na ang napangita ko man. Ha? Into the woods sa tawag nila. Into the woods. Ang nga lang ka barangay. Kadagmayan. Kadagmayan Sur.
Ate, okay. Diraguro ko nag-aagis ang nagligad. Sige, kapos man lang na pangitaan ko ron. So, lapit na kami sa bayan. Mamaya pagbalik, pupuntahan natin yung sinasabi nilang Into the Woods. Puro pine trees, may Kadagmayan Store. Ilang beses na akong dumaan dyan pero hindi ko natatagpuan. Ha? Oo. Banwa na da pagtakla da. Te, okay lang. Ano yung mga pang practice. Time check natin, 7:36. So maganda to, maaga rin tayo matapos. Unlike pag ako lang ang nagra-ride, usually tag alas 2, alauna ako na patapos. Mag-rescaldo na kami dito sa Chings. Pahinga konti. Tapos good to go na. Okay to, at least mas nauna tayo rito. Kasi mamaya konti sobrang dami ng tao dyan. Or baka marami ng tao rito. Ay, sir, morning. Day apat gaya day ka. Apat ka with egg nga raskaldo day. Sige, dito. Pila na gaya day, oh? Wala po sa Remio. Sa Baldan. Oo. Ang balda na dalis piyak. Ano kahit nga pulse na nadsanha? Ay, basta may tudlo man nato nagpaigpaho ko mo. Ikaw ka. Ako lang siya. Sige. Oo. Oo, sige, no problem. Oh, pulo sticker. Ano sa YouTube? Oo, sa YouTube na lang. Thank you. Oo. Ano? I-refill na ako.